Hi people of the earth! Welcome back! So ngayong araw may panibago na naman tayong pag-uusapan. Kaya ano pang hinihintay natin? Huwag na natin itong patagalin. Let's go! Yan! Hi mga Earthlings! So sa ngayon ay ang pag-uusapan natin ay simple interest. Okay? When we say simple interest or simply interest, ang ibig sabihin nito ay tubo sa Tagalog. Magkano yung tinutubo ng pera? Okay? Sabi dito, interest is the amount added to the principal amount. Magkano yung nadagdag sa principal amount mo? Yung principal amount, ang ibig sabihin yan ay yung pera na originally iyo talaga. So, yung principal is iyo talaga yon. Yung interest, magkano yung nadagdag. Okay? And, pag sinabi nating interest rate, ito naman ay percentage. Kung magkano yung tinutubo ng iyong principal. Okay? Kada taon. At yung time, ito naman is kung gaano katagal na yung iyong pera. Okay? So, this thing, ang pinag-uusapan dito is either nag-deposit ka sa bangko o kaya naman ay nangutang ka, nanghiram, or pwede rin namang nag-invest ka sa isang company. So, yan yung pinag-uusapan dito, yung mga situation na yon. Magkano ang tutubuin ng pera mo kung nag-invest ka or nag-deposit ka sa bangko? At magkano ang idadagdag sa utang mo kung ikaw ay nanghiram. Okay? So without further ado, let's see yung mga formula nito. So ito is parang katulad lang din ng commission and ng sales tax. Gumagamit lang din tayo ng magic triangle. Pero medyo may kakaiba dito ng kaunti. So ito ang itsura ng magic triangle natin. Hindi na sila tatlo. 4 na sila. Okay? So, naandyan yung interest, principal, rate, at time. Kung paano ginagamit yan, ganun lang din. We use the takip method. Ayan, tatakpan mo lang kung ano yung hinahanap. So, takpan natin. Takpan natin. So, halimbawa, hinahanap natin ang interest o magkano yung tinubo. So, pag tinakpan mo yan, pag magkakatabi, multiply. Which means, to find the interest, you just multiply the principal rate. Pag yung principal lang nawawala, yan. So, magiging interest divided by rate times time. Okay? Pag nawala yung rate, so interest pa rin sa taas, divided by the product of principal and time. At pag yung time ang hinahanap, same thing. Interest divided by principal times. So, yan yung formula na ating gagamitin para makapag-solve ng simple interest. Okay, let's apply. So, halimbawa, ito yung ating table. Okay? So, principal, yan yung original mong pera. Yung rate, yan yung percentage kung gaano yung itinutubo or inilalaki ng pera. Yung time, yan yung gaano nakatagal yung utang mo or yung deposit. Yung interest, yan yung value kung magkano yung nadagdag na sa pera. Pag sinabi nating final amount, yan yung pinagsama ng principal at interest. So, syempre, yung principal mo noon, tapos tumubo ka ng interest, magkano na lahat-lahat ng pera mo sa bangko? Yun yung final. I-solve muna natin yung first row. So, dito, ang nawawala ay interest, which means, ang gagamitin nating formula is just the product of principal, rate, and time. And we simply substitute. So, paano ginagawa yon? Una, syempre, yung percentage ay gagawin mong decimal. Ayan. Tapos, substitute na natin. So, ang principal ay 10,000, ang rate ay 0.05, at ang time ay 3 years. So, 3 taon na. Then, multiply lang natin to. 10,000 times 0.05, 500. 500 times 3, 1,500. Meaning, yung 10,000 mong pera,
kung i-deposit mo ito sa isang bangko na 5% ang interest rate for 3 years, tumubo ka na ng 1,500. Which means ang final amount, i-add lang natin ang principal at interest, which is 10,000 at 1,500. Ang pera mo na sa bangko ay 11,000. So, ganun lang. Ano? Let's have the second row. So, dito, time ang nawawala. So, according sa ating magic triangle, pag time ang nawawala, ang formula is interest divided by the product of principal and rate. Okay, so again, yung percentage natin, gawin muna nating decimal. So, that's 0.1. Before we substitute, yung ating interest ay 900, yung principal ay 3,000. At 0.1 yung rate. So, i-multiply muna natin yung denominator. It will give me 300. And 900 divided by 300 will give me 3 years. Meaning, yung aking principal na 3,000, kung dineposit ko siya sa bangko na may 10% yearly, para kumita siya ng 900 interest, aabuti ng 3 taon. And ang magiging final amount ko sa aking bangko is 3,900. You just add the principal and that. Let's have the third row. Ayan. So, sabi dito, ang nawawala ay rate. So, dahil rate ang nawawala, ang formula niyan ay interest divided by principal multiplied by time times 100. Okay? Bakit may times 100? Para yung sagot, ma-convert natin into percentage. Kasi rate ito. So, substitute na natin. Okay, ang interest ay 250, principal ay 500, and within 10 years. Yan, 10 years. So, atin munang i-multiply yung denominator. So, that's 5,000. 250 divided by 5,000 will give me 0.05 times 100, which means ang rate dito ay 5%. Okay. Which means, ang final amount natin by adding the principal and interest, it will give me 750. And the last row, dito ang nawawala ay principal. So, naghulog daw ako ng pera sa 20% ang rate. After 5 years, tumubo na yun ng 1,000. Magkano kaya yung aking i-deposit? Okay. So, let's use this formula according sa ating magic triangle. And before we substitute, convert muna natin yung percentage to decimal. Yan na siya. Okay. Substitute na tayo. So, it will be interest ay 1,000. Ang rate ay 0.2 times 5 years. So, 0.2 times 5 is 1. 1,000 divided by 1 is 1,000. So, ang principal ko dito ay 1,000. Okay. And therefore, ang total pera ko na sa bangko, total pera, ang total amount na ng aking pera sa bangko ay 2,000. Yan, ganun lang mag-compute ng simple interest. Nadagdagan lang siya compared dun sa ating commission and sales tax ng isa. Pero the same pa rin naman yung logic principle na kanilang ginagawa. Now, tingnan natin kung nakuha mo talaga. Try to solve this table. After solving, balik ka lang dito at play yung video para makita mo kung tama. So, pwede mo nang i-pause ang video. Ayan, welcome back. So, tingnan natin kung tama ang mga nakuha mong sagot. Simulan natin sa row 1. Ayan. So, ang interest ang hinahanap natin, which means ang formula nito ay the product of principal, rate, and time. So, convert muna natin yung percentage into decimal. So, 15% is the same as 0.15. So, ipalit na natin. Principal ay 2,000, ang rate ay 0.15, at ang time ay 6 years. Then, pag minultiply natin to, 2,000 times 0.15, 300. Times 6, 1,800.
which means ang interest nito ay 1,800 at ang final amount niya by adding the principal and the interest ay 3,800. Yan. Let's have the second row. So, dito time ang nawawala. Pag time ang nawawala, ang formula natin ay interest divided by principal times rate. Okay. So, yung rate, again, naka-percentage to. Gawin muna natin decimal. 0.08 ang katumbas ng 8%. Then, substitute lang natin. So, interest ay 320, principal 1,000, ang rate ay 0.08. The product of 1,000 and 0.08 is 8. And when you divide 320 by 80, it will give us 4. Which means 4 years pala. At ang final amount, by adding the principal, which is 1,000, and the interest, which is 320, 1,320. Yan. Let's have the next one. Dito ang nawawala, rate. Okay? So, pag rate ang nawawala, ang formula natin ay interest divided by principal multiplied by time multiplied by 100 kasi gagawin natin siyang percentage. Then, isubstitute na natin yung mga given. Okay. So, ang aking interest ay 300. Ang principal ko ay 600. At ang aking time ay 20 years. 600 times 20 years, it will give us 12,000. Okay? And 300 divided by 12,000 is 0.025. Multiply that by 100, which means 2.5%. Okay? Final amount yan, syempre, let's just add 600 and 300, 9. So, ang rate nito ay 2.5% at ang final amount ay 9. Last one. Yan. Dito nawawala ay principal. Okay, i-compute natin siya gamit ang formulang interest divided by rate times time. Okay, then of course, yung rate natin na 10%, convert muna natin sa decimal. 0.1. So, let's substitute. So, ang aking interest ay 270. Ang rate ay 0.1. Ang ating time ay 3 years. So, 0.1 times 3, it will give us 0. And when dividing 270 by 0.3, it will give us 9. Okay? And para sa final amount, simply add. 900 plus 270 is 1,107. At ganun lang, mag-compute ng mga simple interest kung ang nawawala ay interest, time, rate, or principal. At para mas makuha natin, subukan natin ito. Ayan. So, word problems tayo. Sabi dyan, Nana decided to put his 10,000 pesos in a bank that gives 2% simple interest per year. How much will be the interest of her money after 3 years? Okay, nag-deposit ng 10,000 sa 2% simple interest na bangko. Magkano kaya ang magiging interest ng kanyang pera after 2 years? So, again, sa problem solving natin, we have 3 steps. Ang una, identify the given. Dito, ang mga given na hinahanap natin ay yung principal, rate, time, at interest. Okay? So, dito, yung 10,000, yan yung dineposit ni Nana. Which means, yan yung principal. And yung 2%, yung interest rate. Okay? And for 3 years, so yung 3 years, that's our time. Ang hinahanap natin, yung interest mismo. Magkano yung value na nadagdag sa pera. So dahil alam na natin ang nawawala, which is yung interest, pwede na natin yung isubstitute sa formula, which is interest is equivalent to principal times rate times time. Yun yung formula for that. So ipalit na natin. Principal ay 10,000. Ang rate 2%, gawin nating decimal, 0.02 bago natin i-substitute. And ang time ay 3. Yung interest, nawawala, letter N. Let us
solve. Step 3. 10,000 times 0.02, 200. Times 3, 600. This means, ang interest pala ng pera niya after 3 years ay magiging 600 pesos. Yan, ganun lang yun, ano? Sige, subok pa tayo ng isa pang problem. Jay loaned 6,000 pesos from a bank. So, ito hindi naman nag-deposit, umutang. Okay? Umutang daw si Jay ng 6,000 pesos sa bangko, which he needs to repay over 5 years. So, kailangan niyang mabayaran sa loob ng 5 taon. Kung ang simple interest ng kanyang loan ay 2,100 pesos, ano kaya yung interest rate na in-apply ng bangko sa kanya? So, dito kumikita ang bangko. Ano? So, ang kumikita kasi ang mga bangko, halimbawa, nagde-deposit tayo ng pera, binibigyan tayo doon ng maliit na percent as tubo. Kasi yung mga pera natin, yun yung ginagamit ng bangko para ipautang sa iba na binibigyan nila ng mas malaking tubo. So, kaya doon umiikot ang kita ng bangko. So, let's find the given. Yung 6,000 ay yung inutang niya. So, principal yon. Kailangan niya daw bayaran ng 5 years. So, yun yung time. At ang naging interest daw nun ay 2,100. Which means yan yung ating interest. Ang hinahanap or ang nawawala ay ang interest rate. Okay? Therefore, dahil rate ang nawawala, ang formula natin dyan is interest divided by principal times time times 100. Let's substitute. Ang principal ay 6,000. Ang rate ay N, nawawala. Ang interest daw ay 2,100. And for 5 years. Yan. Solve na tayo. 6,000 times 5 is 30,000. 2,100 or 2,100 divided by 30,000 is 0.07. Times 100 is 7%. Which means ang ipinatong na interest rate ng bangko sa utang ni Jay ay 7%. Yan. Isa pa tayong sample. Kia borrowed 10,000 pesos from her workmate and promised to pay 5% interest per year. If she paid a total of 12,000 pesos, how many years did it take for her to completely repay the money she borrowed? So, ito naman, nangutang naman sa katrabaho ng 10,000. Nangako siya ng 5% interest per year. Okay. Kung ang total niyang binayaran ay 12,000, magkano kaya ang kanyang hiniram na? So, hanapin natin yung mga given. So, yung 10,000 ang ating principal, yung 5% ang interest rate, yung 12,000 ang, yan, hindi yan interest. Kasi hindi naman 12,000 yung idadagdag natin sa 10,000. Yung 12,000, yung naging total daw niyang kailangan bayaran. So, ito ay final amount. Okay? So, paano natin mahanap yung interest dyan? You simply subtract the final amount by the principal. Which means, 12,000 minus 10,000, ang tunay palang interest na naipatong sa kanyang utang ay 2,000. Yan, so careful lang tayo sa ganun. Ano, sabi kasi diyan, she paid a total of, meaning final amount na to, together with the interest na to. So, ang gusto lang naman natin para magamit natin sa formula ay yung interest mismo. Para makuha yon, you subtract lang. Now, careful ha, careful sa ganun. Next, pwede na tayo mag-substitute sa form. Okay. So, ang principal ay 10,000. Ang ating rate is 5%. Convert muna sa decimal. Okay. And then, ang interest ay 2,000 at yung time ay N. Wow. Solve na natin. So, sabi dito, 10,000 times 0.05, it will give us 500. 2,000 divided by 500, 4. Which means, inabot ng 4 na taon bago mabayaran ni Kia ang kanyang hiniram na pera sa kanya. Okay, let's try this one.
Jay invested his money in a business that promised at 12% annual interest. So ito naman is nag-invest siya sa isang negosyo na may 12% annual interest. Pag nakakita kayo ng annual, ibig sabihin nun ay per year. So may 12% interest per year, annual. After 5 years, his investment earned 36,000 pesos. How much did he invest? Yan. Hanapin natin yung given. So, ang una is yung 12%, which is our rate. Pangalawang given dyan is yung 5 years, which is our time. And yung 36,000 pesos, so sabi dyan, earn. So, kinita. Meaning, ito ay interest. Ang hinahanap, principal. Kaya ang formula natin ay interest divided by rate times time. Substitute natin, yung principal ay nawawala. Yung ating rate ay gawin muna natin decimal, which is 0.12 bago natin ipalit. Then yung ating interest ay 36,000 for 5 years. Magkano kaya ang ininvest? Let's see. Solve natin. 0.12 times 5 is 0.6. 36,000 divided by 0.6. 60,000. Which means, si Jay ay nag-invest ng 60,000 pesos. Yan, at para makita natin kung talagang nakuha mo paano mag-solve ng problem involving simple interest, subukan natin sagutin ito. So sabi dyan, sa Pilipinas kasi may tinatawag tayong 5-6. Kung di kayo familiar sa 5-6, ito yung tawag kung saan nangungutang yung ating mga nanay at tatay. Pagka gipit na sila at kailangan nila ng instant na pera, napipilitan silang mangutang dito sa tinatawag ng 5-6. Anong ibig sabihin bakit 5-6? Pag nangutang ka kasi dito ng 5,000, 6,000 yung ibabayad mo in total. Okay? So ngayon, according here, ilan kaya yung simple interest na in-apply ng Indian lender doon sa debtor? Okay? Sige, pwede mong i-pause itong video at magsagot. After, ay i-play mo na lang para makita natin kung tama. Ayan, let's see kung tama yung sagot. So, una, hanapin muna natin itong 4. So, yung 5,000, yan syempre yung ating principal. Yung 6,000, hindi yan interest. Ang tawag dyan ay final amount. Kasi yan yung total mong babayaran after. So, magkano yung naging interest para makuha natin yon? Subtract lang yung final at yung principal. So, 6,000 minus 5,000, ang naging interest ng pera is 1,000. Okay? And for 1 year, so yan ay time, hinahanap natin ang rate. Therefore, ang formula is ito. Okay. Substitute lang natin. So, 5,000 ang principal. N ang rate. 1 ang time. At ang pinaka-interest ay 1,000. So, 5,000 times 1 is 5,000. 1,000 divided by 5,000 is 0. Times 100, which means, ang patong na percentage pala dito ay malaki. 20%. So, yan. Sana ay, pag-usapang pera kasi ang sarap sa tenga. So, sana ay may natutunan kayo ngayong araw at may nadagdag sa inyong kaalaman. Yun lang naman mga Earthlings. Bye!